Feels like I am dreaming, letting go of these demons. I just wanna... So, hi mga Mars! Welcome back to my channel. Ayan, as you can see, yung bare face ni Anisel. Ayan, mag-spray lang tayo ng mist para ma-highlight yung kanyang face. And then, magsimula tayo sa eyeshadow. Ayan, nakikita niyo naman. Nilalagyan ko siya ng concealer. So, yan. After ng concealer, naiset ko lang siya ng powder and ngayon naglalagay na tayo ng transition shade which is light pink. And then, ayan. Build up nyo lang yung color hanggang sa makuha nyo yung gusto yung shade. So, yeah. Then, after nyo maglagay ng transition, ay nilagyan ko siya ng dark shade sa outer corners ng kanyang eyes. At ang gamit kong shade ay brown. Ayan. After ko maglagay ng shade na yun, blend ko lang ulit siya. And then, ayan, blend lang. Sinabak lang may mapaparty pa. Ayan, nilagyan natin ng, dark ulit yung kanyang outer corner. Nilagyan ko siya ng black. Ayan, nakita nyo, blend ko lang siya. And then, ayan, simulan natin mag-cut ng crease. Lagyan natin ng concealer. Yun yung gamit natin kahangina panlagay sa base. So, ayan. Lagay nyo lang. Dapat pag masyado makapal. And then, after nyo maglagay, iset ko lang siya ng powder na white. And then, ayan. Blend lang ulit. Ayan. Kailangan talaga ng blending dito. Kailangan mo ng blender, charot. Ayan. Mag-proceed tayo sa kilay. And I'm using Tony Moly. Ayan. Una muna is outline. Ayan, as you can see. Mura lang tong pangkilid na to, around 150 ganon to 200. And then, brush mo lang siya ng spoolie para mag-spread yung products. Tapos, ayan, as you can see, dinadarken ko outside. And then, ayan, fill in ko lang siya. Tapos, ayan na yung ating brow gel. This one is Nichido. So, ayan. Brush 3 times a day. Charot. So, ayan. After na maglagay ng brow gel, kumuha ko ng powder. Tapos, ayan. Pinepeke ko lang yun nasa front ng kanyang eyebrows. And after that, we're going to clean it with a concealer again. Again and again. So, ayan. Pati yung taas para bongga na snatched eyebrows. So yan. Ayan. Siyempre, huwag mong kakalimutang i-blend para walang harsh line na tinatawag. Ayan. And let's move on sa eyeliner, and I'm using a gel liner. So, ayan. Konti lang yung kinuha kong liner. Manipis lang para madali lang siyang burahin pag nagkamali. So, ayan. Nag-wing liner tayo ngayon. So, ayan. Manipis lang sa inner, papakapal sa labas. After natin mag-liner, ika-curl lang natin yung lash. At pag mag-curl kayo ng lashes, hindi yung matagal. Dapat may pressure, tapos paulit-ulit. Dapat Romeo and Juliet. So, ayan yung mascara. Gamitin is yung Maybelline tuloy. Benefit Roller Lash Mascara. Ayan, mascara niya yun. And then, nagkakabit lang tayo ng eyelashes. Tapos na tayo. Ginawan ko lang yung kabilang mata off cam. And then, charan! Welcome to my makeup kit. O, sino nga yun? Comment down below.
Let's proceed sa ating moisturizer. This is Elujay Propolis. Propolis o Propolis? Basta yun na yun, Elujay. Ayan, mamassage ko lang ng konti yung face niya, yung under eye, para maganda ang daloy ng trapiko. Charot. So, ayan. Si Bako, may pasaya pa si Bako. Next is concealer na agad tayo. So, ayan. Ang gamit ko is cream concealer. 2 shades lighter ng kanyang shade. So, ayan. Mukha lang siya maputi sa camera, pero sa personal, 2 shades lighter lang siya. Ayan. Yung mga i-highlight natin. So, ayan. Mag-blend na tayo. Dapat pala, pagkalagay, blend agad. Kasi mahirap siyang i-blend yung cream. So, ayan. Si Bakal nagsisisi. Ayan. Ayan. Nag-blend si Bakala. And after mag-blend, paproceed tayo sa foundation. Mukha foundation naman. Foundation, ayan. Nag-mix lang ako ng foundation dyan para makuha yung shade niya. So, si Bakla may may tag dito. Mapala yun, wait lang. Isipin ko muna. Naman kami. Si Gerald Dambet ko, ayun. Si Gerald. Wait lang, video ba yun? Putangin na, wala naman tunog yun. Wala naman tunog yan, Bigla raw na-upload. Ayan. So, ayun, naalala ko na yun. Acidic. Ayan. Gerald Anderson, bakit? Si Bakla. May pag-confess pa ng kanyang tooth. Charot, ayun. After natin maglagay ng foundation, maglalagay lang tayo ng powder. Loose powder. Ibebake natin siya ng paka-ounce para maganda ang lapat. So, ayan. So, ayan. Habang nagbe-bake tayo at tayo mag-proceed na sa bronzer. Ayan. Bronzer kasi pinaghalang bronzer tsaka contour. Kaya bronzer. Charot, kidding aside. Ayan. Nagka-contour na tayo. Bronzer at contour pinagsama. Ayan. Sa jawline. So, yan. Ayan, nilagyan natin ng powder yung kanyang basta yung pinagkonturan para maganda yung maganda ang linyahan, maganda ang tabas. Ayan. Nose line. Pampagangos ng ilong. Ayan. So, ayan. After natin mag-contour, ayan, maglalagay ako ng blush on. Para hindi masyadong harsh yung blush na nilalagay ko, hindi ko muna tinanggal yung baking powder. Yung loose powder. Yan, habang nilagay ko ng blush, nandun yung loose powder para hindi masyado matapang. Sabi ko nga kanina. So, ayan, narinig ako. Tinanggal ko na siya. Tanggalin natin ang ating loose powder. So, ayan. Ayan, munti ko pang makalimutan ng ating under eye. I mean, yung eyeshadow sa may waterline, ayan, basta nakikita nyo naman siya. Ilagay ko lang yung transition shade natin sa ilalim ng mata. And then, ayan, blend ko lang. So, yan. After ko maglagay niyan, ilagay ko lang din hanggang half yung, darker shade na nilagay natin din kanina. Half lang. Ayan. So, ayan. Para magpaplalo yung kanyang mata, naglalagay ako ng beige na eyeliner sa waterline sa baba. So, ayan. Ang favorite ng lahat, ang highlight sa
sa tear duct or kung ano gusto nyo tawag siya. So, ayan. After natin maglagay ng highlighter dyan, maglalagay na tayo ng mascara sa lower lashes. Ayan, para maganda. And after that, ayan, highlighter na tayo. Highlighter, highlight, shining, shimmering, splendid. So, ayan, sa nose, sa face, I mean sa Cupid's bow, ayan. And then, after nyan, magla-lipstick na tayo. So, ayan, I'm using a shade na pinkish nude. So, ayan. And then, after natin maglagay nyan, wala na si bakla. What's on your mind? What's on